na adventure yung gagawin natin. Medyo kakaiba siya. And first time ko siyang gagawin. Yes, we are on our way to Manila Bay kasi we're doing a Jetski ride. Diba? Yes, nagje-jetski tayo. First time ko siyang gagawin. Yes, first time ko siyang gagawin kasi even if pupunta kami sa jeep, sa beach, and di talaga kami nagje-jetski kasi. And ang good news dito is that Manila area na siya, so you can ride the jetski even if nandito ka lang sa Manila area. So, jetski person ka or gusto mo lang adventure or medyo something na kakaiba na gagawin, you can just go to Manila Bay para mag-ride ng jetski. And guys, so sasama ko kayo sa errands natin for today. So if you guys are interested in what are we up to today, then please keep on watching. Pag morning. Ewan ko lang kung nag-aano siya. Imagine pag gumising ka ng maaga, pwede ka matulog ulit. O, ang dami mo pwedeng gawin. Hindi. Tanghali, pwede ka matulog. Sa hapon, pwede ka Hindi, pero iba talaga yung energy pag gumising ka ng maaga. Diba? Parang ayaw niya mag-agree. Hindi siya kasi talaga morning person. Morning person ako. 3 o'clock na ako natutulog ng morning. So, ayun. Pero ako naman, nasa ko, in the middle of morning person to hindi. Pero, kasi ako, pag kailangan ko naman talaga gumising ng maaga, talaga naman gumigising ako. Pero somehow, tulala ako sa morning, lalo na pag hindi pa ako nagpa-breakfast, hindi mo ako masyadong makakausap. So, parang ang sungit ko, ang grumpy, ang cranky. Hey guys! So, nandito na kami sa may CCP Bay Terminal Parking Area and in just a while, papasok na rin kami. Inaantay ka lang si Percy kasi nag-park siya. So, ayun guys, my thoughts about this adventure, this whole thing is that na-excite ako. Kasi diba, usually ang jet ski ride is you have to travel 2 to 3 hours, 2 to 4 hours away from the city pa para makapag-ride ka ng jet ski. Hindi na siya time consume. Sa Manila area na siya, you can ride a jet ski even if hindi ka na nagtra-travel or naglo-long drive. I'm in the shower room kasi nag-change na ako ng outfit. Paglabas natin dito, dandahan tayo. ID lang dito. Kasi yung alon, baka nga yung mga yate ba? Kasi pag ano pa mabilis. Tapos pagdating sa gitna, bahala na kayo kung bilisan nyo. Experience, lipat ka nga pagdating dun sa gitna. Sige po. Sama tapos muna. Tapos pag sabi ko na ito, slow down tayo Okay. Siguro mabagal na kayo magpatakbo. We ready! Hey baby! Ready na kami. Hindi ko alam kung mag-ride ako mag-isa. Pero dapat bago dapat yung susi nakalagay dyan, dito. Dito. Tapos ito yung start and stop. Tapos ito yung yung forward dito. Forward to. Tapos ito yung yung brake. Ito yung forward. Forward. Tapos ito yung brake, naka-reverse neutral. Pag ginanito mo siya, panlagyan mo ng gas, magre-reverse kayo. Pero pag isang pindot lang, neutral kayo. Pero pag in-steady mo lang siya, na walang gas, mag-a-atras kayo, pero dandahan lang.
Nakadepende dito kung gaano kabilis yung, kung gaano dito yung piga mo dito, ganun din yung atras mo. Nakadepende dito yung pag-atras mo. Pero pag isang click lang, neutral lang yan. Naka-steady lang. Tapos yung pag naka-steady, Pag-accelerate. pag halimbawa, naka-neutral ka, pero pag pitikin mo ito yung beses, mag-forward lang kayo dito siya. So guys, we are about to ride the jet ski na. And tapos na rin nila kami i-brief, pero hindi pa ako mag-try mag-isa kasi I'm scared. Makikiangkas muna ako. Baby, angkas mo ako ha. Si Ate Claire, siya yung nag-invite sa akin dito. Hi ate! Yeah! Okay guys, yung nakikita yung mga building dyan sa Mall of Asia IMAX, so I don't know lang kung nakikita nyo, pero or kung naririnig nyo ako, pero yun yung Mall of Asia. So guys, nandito na kami sa may Okada area. Yes! And one more thing pa about this jet ski is that it has a Bluetooth connection, so pwede kayong mag-sound trip. So guys, ayun yung speaker niya. Sobrang fun niya. Nag-enjoy ka na mag-ride ng jet ski. Tapos meron pa kayong sound trip. So sobrang fun niya talaga. Long press ma'am, yung red. Jet ski ride and we're back dito sa parang headquarters nila. Itong jet ski na to is high-end na pang fishing siya. It comes with a Bluetooth. So, pwede kayo mag-music habang nag-ride kayo. Then, this is the compartment. So, ayan. Ayan. Super ganda niya. As in, ang sarap magkaroon kapag ka meron kang house along the beach. Racing. Oh, ito naman, isa din sa high-end nila. Pero ito naman, pang racing.